I'm thinking back on all those times when I felt closed up from all that I could become, eager but too scared to climb. Wanted to please my friends, but it felt like the end of myself. I was shut down and all drained out. I was lost, so I had to change. Yeah, I shook off all the bad vibes, cut me loose from the pettiness they turned on me. But now I am perfectly free to be me. This is who I am. This is who I am now. No matter what they're saying, this is who I am. This is who I am now. Hello everyone! Welcome back again to my channel. Ito pa rin ang iyong host, si for channel. Kumusta po tayong lahat? Medyo few days po tayo walang upload mga kapigi, no? But anyway mga kapigi, nandito po tayo ngayon sa ating piggery na naman, no? May update na naman po tayo sa ating mga alaga. So ito na po ang ating mga alaga mga kapigi, no? So ito yung mga batchmate po natin. After po natin sila na separate, kung nakikita nyo po sila mga fast upload po natin mga 2 weeks ago mga kapigi. Ito po sila ay nagsiselect po tayo 2 weeks ago para ma-separate po natin sila. So ngayon mga kapigi, ito na po ang kanilang katawan. After po natin sila nabigyan ng vitamins at 2 times na natin sila nabigyan ng anti-deworming nila mga kapigi. So ngayon mga kapigi, ang saya na po, no, tingnan ng kanilang mga katawan after po natin sila na-select. Okay? After po natin sila na-select mga kapigi, kasi ang pamamaraan ko po mga kapigi, kasi tatlong inahin po sila. So sinama ko po sila sa malaking kulungan po nila. And then after 28 days, magsiselect talaga ako mga kapigi, kasi may maliit, may malaki. Ito mga kapigi, o nakita nyo sila. So sinama ko siya sa isang malaking lagayan po nila. So yun mga kapigi, ito na po sila. So ang saya na din, no? Ito yung mga main batch po natin. So yun muna ang ating update this time mga kapigi, no? Ito pa rin yung host, si Farm Channel, ang nagsasabing simple life is a God life. See you for the next vlog mga kapigi. Love, love, love!